Nilalagay na po nila yung mga bagahe po namin. Sobrang po dami kasi ganun po kami mga bakasyonista. Yan. Hello Taiwan, I'm coming for you. We're boarding na. Punta na kami ng aeroplano. Sinabi din na malamig pala. Guys, ako na nang mumukod tangay dito. Mumukod tangay, walang jacket. Imagine mo, 10 degrees, wala akong dalang jacket. Sa Tagaytay nga, 21 degrees na. Balit na ako eh. 10 degrees pa kayo. Yan. Lamig talaga guys. Hello guys, naghihintay na kami ng masakay ngayon. Parang nasa Korea. Sobrang lamig, wala pa akong jacket. Ha? Anong ginagawa mo doon? Dito ka pa nagbihis? Paalis. Punta na ako ng lobby. Sundan ko si tita. Day 1, Taiwan. Ring ring, call me ring ring. Kung gusto mong magdala pa ako ng movie. So guys, dito tayo ngayon sa elevator ng Papa Whale. Hindi siya maandar hanggang hindi mo na itatap yung card mo. Tap muna natin. That's number 5. Sweater weather ngayon nila dito. Maambon tapos sobrang lamig. 20 degrees. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Our lunch for today. Yeah. Huwag na lang kita. Dami din nila. Hours later.
Dito na kami sa Ximending Market. Imagine niyo yung lamig guys. 10 sa You 10 degrees Celsius. Tapos may hangin pa. Parang binublow ka pa ng electric fan. Okay. Ang daming tao dito guys. Daming turista. pila ka doon. Guys, tikman na natin yung ham and cheese nila. For $30, ham and cheese. Ulit punta sa darat mo. Tin, ganyan yun sa Hong Kong, di ba? Ocean Park. Ocean Park? Sila tayo. Ayos na yan tayo. Ay, tsaka sa ocean po. Shout out ka sa mga kapatid ko dito. Dito na ako sa Taiwan. Tingnan ako. Sarap ang bajilin nila. Sarap ang pagkakamarinate. Tin, patingin mo ka. Kailangan natin i-film yan. Naman natin yung sinusunog kanina. Kasi barbecue guys. Sarap. Takoyaki guys.
Ano yung inap lang? Bagal mo naman? Bagal naman. Ano yan? Anong tawag dyan? Hindi ko yan, may sila. Sana kami na lang pinag- Mamaya kanya-kanya lang kami. Hindi ko alam. Walang yun lang na ako. Parang lumpiati, no? Mas ice cream. Tin. So, ayan, after naming mag-food trip, back to accommodation na kami. Hindi na namin kinakaya yung lamig dito. Siyempre, di kami sanay. Ano mo? Para na akong off pa. Para akong tanga. Para akong tanga. Para akong tanga. So kakarating lang namin dito sa may accommodation namin. Nakatingin ako gano'n, nakatingam niya si Mer. Tapos tumawa yung mga staff ng 7-Eleven. Pahinga muna kami, Parang guys. sinabi nga nila na ano, hindi ako Chinese, hindi kami Chinese. Akala